Ngayon, nandito na tayo sa aming bahay at mag-grocery haul tayo. Kasi may mga binili muna ako. Bali, sa Japan Home Sentry. Sentry kasi ang nakalagay dito. Hindi Sentry. Bumili ako ng monotone storage bag. Kasi uwi ako sa Urdaneta next week. Ito. 7.5 uwi ako eh. So, siya. Mahaba. Para ganang damitan ko. Kasi nga, yung damita ko doon, lumang-luman na. So, kaya ako nang bumili. May dalawang zipper siya. Kung nakikita nyo man. Tapos, mahaba na rin to. Bali, lalagay ko na ito sa silong na aking tama. Tapos, mayroon siyang dalawang holding. Ayan. At ngayon, yun ang binili ko lang dun sa Japan Sentry pala. Ngayon, nag-grocery ako sa hindi bayad, actually. Pero ng mother ko to. Dahil grocery nito sa bahay namin. Ayan. So, bumili ako ng gulay, kalabasa. So, tinatakpan ko yung price. Sitaw, mushroom. Ayan lang. Kasi may mga gulay pa kami stock sa ref. Then, bumili ako ng tusino na Pampanga best. Masarap to best. Then, CDO Bibu Hello cheese. Cheese dog siya best. Bali, siya? 2, 4, 6. 7 na, siya. Kasi 230, lang siya. Grams lang siya. Saka, minsan siya lang kami kumakain ng dito. Kasi hindi siya pwedeng lagi-lagi. Then, itatry ko tong, mini honey bacon. Kahit di ako nag-aalmusal. Try natin mag-aalmusal din. Sa king soup. Then, wow, skinless longganisa. Diba? Pang breakfast talaga. Pero madalas kasi hindi kami nag-breakfast dito. Parang brunch siya. Breakfast na magla-lunch time na. Tapos, mga meat. Bumili ako ng chicken. 2 chicken. Ito yung isa. Sigurado. 2. Pork giniling, beef giniling, then pork, then beef, na foodie. Sabihin na natin dito. Tapos, ang next ay ang diaper ng baby. Siya? 86 pieces XXL na lampin. Then, next. Gusto natin itong nasa box. At parang meron binili rin na may clips ako na nag-grocery ako. Yun nga lang. Kukunti lang yun dahil ang hirap mag-video kapag wala akong kasama. May kasama ko siya na nag-grocery. Yun nga lang kasi ang hirap mag-grocery. Kapag may kasama kang chikiting. Nabuksan rin. Una ay ang napkin. Mga didalhin ko sa Urdaneta para Colgate. Colgate. Toothbrush na Colgate. Toothpaste na Colgate. Then Oral-B na toothbrush.
So, nakakasya lang. Yun lang. Then, gusto natin yung isang box. Ito na siya. Ito na siya. See? O, diba? Kukunti lang yan. Forma, kukunti lang yan. Isang tortillas. Isang chichirya. Dalawa na na chichirya. Tatlo na. Chichirya. 4. Chichirya. 5. 6. Dito. Tako, chichirya. Charot. Hindi kasi kakaroon mura din makain. 2. Tommy. Gusto namin 2. Nag-aagaw namin. Minsan nag-aaway na kami dyan lang dito. Namuli ako ng 4 dito. Wait lang. Huge delight. Susunod ko. Kasi isang reason wafer. Ay, bali 2 pala. Ito po yung paminta. Yum-yum na 2. Sabi niya, ibibigay niya daw to sa lulo namin. Kasi gusto daw ng lulo namin to. Ayusin natin kasi nangilitin sa kampansan. Ikot. Diba? Abahan dyan. Chichirya. Breadstick. Gusto ko siya. Picnic na nasa malit lang siya. Pizza flavor. Breadstick. Chichirya. Hansel. May biscuit rin. May bisco na biscuit. Presto na biscuit. Ito, gagal namin siya nito. 1 week lang kasi kami doon. Okay. Saka lang kung bigrin siya mata ko ng gatas doon. Kasi pag kumakain siya ng kanin. Dito, madala lang siya kumain ng kanin. Kaya, laltak ko sa gatas. Tapos, may malaki siya na iwan namin dito sa Dagupan. Tapos, meron siyang isang ito na iwan din sa Dagupan. Soy sauce na 3, yung mini lang. Vinegar na 3. Coffee na nakapa kasi masiba. Masiba is may matakaw. Matakaw sila sa kape. Tapos, minola, coconut oil, flory oil. Wala ko. Kinder Joy. Is 2 call air. Masarap to. Hindi ko alam, bubblegum siya pero parang feeling pagka. Yung parang sumakainin na Tapos, 7-Up na soft drinks para sa mag-merienda dito. Ngayon apparently kasi papagawa kami ng garden, kaya bumili ako ng pala. Makikita nyo naman sa amin sa video, sa clip na yan. Kaya yun lang. At sana magustuhan nyo itong mini video na to na grocery haul ko. At sana don't forget to subscribe to my channel, like my video, and comment down below kung may gusto kayong ipagawa sa akin o yung mga katanungan ninyo. Then, bye-bye!